Yan mga lodi kalapatids, welcome back dito sa YouTube channel natin. Update lang tayo sa mga ibon natin mga lodi. Yan. Kaya ba mga lodi kalapatids, musta ba? Musta ba mga ibon natin dyan? Ito mga ibon natin dito, okay naman. Yan. Bali nagpurga nga tayo ngayon mga lodi. Ayan, pinurga natin sila. Ayan, bali kapapainom ko lang kanina. Ayan, pinainom natin sila lahat. Hindi ko na lang binidyohan. Bali ito gamit natin pang manok. Wala tayong mabilan ng pang kalapate, kaya pang manok muna yung ginamit natin mga lodi kalapatids. Ayan, balik natin pala natin sa dalawa yung pampurga. Ayan, mukhang sana maging success kasi ngayon lang ako gagamit na ito pang kalapati talaga yung ginagamit nating pampurga. Dati walang mabilan kaya pang manok muna. Ayan mga lodi, yung iba na medyo may epekto na, pero doon sa iba mukhang hindi pa. Ayan mga lodi kalapatids, bali mukhang matutuloy yung natin, north face natin. Ayan, kaya hinahanda na natin yung mga pang norte natin. Ayan, bali hindi pa nga tayo nakakapag-toss. Yun neto kapag naikondisyon na natin sila ng gusto, magtutos tayo. Yan, bali inuna ko muna yung pagpupurga sa kanila para dire-diretso na. Yan. Yan. Hindi pa may epekto sa iba yung gamot. Pero dito sa iba medyo may epekto na. Ayan, update nga pala tayo mga lodi dito sa natin, dalawang young bird natin na siningsingan. Medyo malalaki na. Tara, tingnan natin sa baba mga lodi kalapatids.
Yan mga lodi kalapatids, time check 9 AM. Kaya nakain na natin sila. Yan mga lodi kalapatids, success naman yung pagkakapurga natin sa kanila. Yan. Hindi ko na pinakita yung mga ano nila, mga dumi. Medyo hindi kaaya-aya mga lodi kalapatids. Yan. Bali hanggang dito na lang mga lodi kalapatids. Hanggang sa susunod na lang ulit. Sa short video mo lang ngayon. Update lang tayo sa mga warriors natin. Yan mga lodi kalapatids. Happy flying po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please like and share and subscribe na po kayo dito sa YouTube channel na to. At yun po, maraming salamat po ulit mga lodi kalapatids. Hanggang sa muli.